Napakamurang kamatis ngayong panahon na ito na paumpisa na ang summer, kaya samantalahin natin na gumawa ng tomato paste. Tara, gawa tayo. Hi, I'm Dance and this is my channel. ₱15 ko lang nabili ang mga kamatis na ito, bali 2 kilo ang binili ko dito, murang-mura talaga ito. Hugasan lang natin ito ng maigi. At ngayon naman ay tatanggalin lang natin yung kulay green na pinagpitasan sa puno na ganito. I-drain muna natin ang ating kamatis. Dapat walang tubig na masama dito at i-slice lang natin into quarters na ganito. Dito sa isang saucepan, iluluto natin ang kamatis sa mahinang apoy lamang at wala tayong idadagdag na tubig dito. Kusa na lang itong magtutubig maya-maya kapag ating iluluto na at iluluto lang natin ito hanggang sa lumambot po ang ating kamatis dito. Ayan, malambot na ang ating kamatis. Palalamigin lang muna natin ito ng bahagya at pagkatapos po ay ipiupure natin ito. Gamit ang isang handheld na blender ay pupure natin ng maigi ang ating nilutong kamatis dito hanggang sa maging totally liquid na ang ating kamatis dito. Pwede rin naman tayong gumamit ng ordinary na blender sa ating kusina kung wala po tayong ganitong blender. Ang importante ay mapure natin ng mabuti ang ating kamatis dito. Isinama ko rin pala dito ang 1 medium na red onion at 4 cloves na garlic sa pag-blender natin kanina. Ngayon naman po ay padadaanin natin ito sa isang strainer para masala natin ang mga buto-buto ng ating kamatis at pati ang balat ng ating kamatis kasi hindi po yan nasasali sa pag-puree ng ating kamatis dito. Yung iba po kapag niluluto nilang kamatis, pagkatapos maluto ang kamatis ay binabalatan nila. Pero ako hindi ko binabalatan, isinasama ko sa pag-blender kasi po nagdadagdag ito kulay ng ating tomato sauce mamaya. Hindi na natin kailangan magdagdag pa ng kulay dito dahil sa balat ng ating kamatis. O ayan, di ba nasala natin ang mga buto at ang mga balat ng ating kamatis. Ito po ay itatapon na natin, hindi na natin kailangan ito. At habang sinasala natin ang ating pureed na kamatis at kung bago pa lang po kayo dito sa Dance Food Park, mangyari po lamang na pakisubscribe po ang aking channel. Pag-click lang po ang subscribe button sa baba at isabay na rin ang notification bell para palagi po tayong updated sa mga susunod kong video upload. Ngayon naman po ay maglalagay tayo dito ng 2 tablespoon na sugar, 1 teaspoon na fine salt at saka 2 tablespoon na vinegar. Ang vinegar po ay nagsisilbing preservative natin dito. Haluin lang po natin ng maigi, mikos-mikos lang natin hanggang sa mag-combine po lahat ang ating mga sangkap na idinagdag dito. Ngayon naman po ay hahatiin natin into 2 equal parts ang ating pureed na kamatis dito kasi dalawa po ang ating gagawin na recipe dito. Yung isa po ay tomato sauce at saka yung isa naman po ay tomato paste. Ang gagawin natin dito ay tomato paste. Ibuhos lang natin sa isang kawali o isang pan na hollow pan at pagkatapos ay pakukuluin lang po natin ito ng pakukuluin hanggang sa mag-reduce po ang liquid dito sa ating mixture po hanggang sa totally maging paste po ang ating tomato dito.
At habang pakunti ng pakunti ang liquid dito sa ating mixture ay nag-iiba po ang kulay, nagiging dark po ang kulay, pero dito nagdagdag din po ako. Sikrito lang po, nagdagdag ako ng red food coloring para ma-enhance po ang kulay ng ating tomato paste. Kasi ganito po dapat ang kulay ng tomato paste, dark na red po ang kulay ng tomato paste, diba? Ito, hudyat na po ito na malapit na po maluto ang ating tomato paste. At kung meron po kayong mga comments or kung meron po kayong mga request na recipe, paki-post lang po sa comment section sa baba at sisikapin natin na tugunan ito. At ito na po, naging totally paste na po ang ating tomato puree kanina. Hindi po tayo nagdagdag ng extender dito, talagang naging paste lang po dahil sa tiyaga natin pagpapakulo ng ating tomato puree kanina. Ilalagay lang natin sa isang cellophane at pagkatapos po ay isisil po natin ang ating tomato paste dito at ilalagay natin sa ating refrigerator at kung kakailanganin saka lang natin kukunin sa refrigerator. Bali 3 weeks po kung nasa chiller lang po, pero pag nasa freezer po ay aabutin po ng 3 months po ang ating tomato paste dito. Wala po tayong idinagdag na anumang preservative dito maliban doon sa 2 tablespoon na vinegar lang po.